Magandang araw po mga kahabi. Mapayong adlaw hayo nga tanan aton mga viewers kita, ng mga subscriber. Magandang araw po sa inyong lahat mga kahabi. Update ko lang po itong aking napakagandang ibon. Ito po yung Cockatiel birds. Hindi ko pa alam mga kahabi ang mga mutation nito dahil baguhan pa lang ako dito sa mga cockatiel na to kahabi. Bali ang mga una kong naging ibon ay mga African lovebirds at parakeets. Bagong acquire ko itong cockatiel, bali mag 2 buwan pa lang siguro ito sa akin mga kahabi. At nangitlog agad. Ngayon may mga inakay na sila. Bali ang naging itlog nito ay 5. Naging fertile nila ay 4 at infertile ay 1. Bali 4 ang pisa ngayon nila mga kahabi. Napakalulusog po ng mga inakay nila kahabi. Kasi nga pala kahabi, kung bago ka pa lang dito napadaan sa ating YouTube channel, paki-like po ang aking video at paki-subscribe na rin po at paki-hit nyo na rin po ang notification bell para sa susunod kong mga video ay una kayong makapanood sa ating mga video kahabi. Maraming salamat po sa inyo. At ang gustong magpa-shoutout dyan kahabi, comment lang kayo sa baba at para ma-shoutout laging kayo sa susunod kong mga video kahabi. Ito po yung mga naging inakay nila kahabi. Yan po, 4 po sila. Siya nga pala kahabi, subscribe po kayo dahil pag umabot tayo ng 100 subscriber, tayo po ay magpapa free raffle ng mga ibon kahabi. Kung bago ka pa lang at baguhan ka pa lang at newbie, subscribe ka na kahabi. Baka ikaw na susunod na magkaroon ng ibon kahabi. Bali yung mechanics ay sa susunod na nating vlog pag umabot tayo ng 100 subscriber kahabi. Paki-share nyo po ang video ito at paki-like na rin at paki-comment na rin mga kahabi para mapanood din ng iba kahabi, para makasali sa ating first free raffle. Kahit malayo po kayo kahabi ay pwede kayong sumali. Bali kung pag nanalo kayo, ang ibon yung napanalunan ay pwede nating ibenta at isisend ko na lang yung amount sa iyo sa GCash kahabi. Kaya pwede, huwag kayong mag-alala, pwede kayong makasali kahit nasa malayo kayo mga kahabi. At update ko na rin mga kahabi ang ating mga African lovebirds na bagong baba. Ito na po sila mga kahabi. Ito yung Lutino. Handfeed ko to mga kahabi, malaki na. Pero hindi pa ito kumakain ng seeds. Papasubo pa ito kahabi. Linagay ko lang dito sa flight kits para matutong kumain kahabi. Matutong kumain ng yung isang yun ay yung far blue ay handfeed din yan kahabi, pero natuto na siyang kumain ng seeds, hindi na siya nagpapasubo. At ito yung mga gusto ko na bagong baba galing sa parisang pastel blue at green split sa blue, kaya may anak silang green pastel at para blue pastel kahabi.
at may opaline din. Bali yung cut-flip sa opa yun, flip opaline. Kaya may anak silang opaline group. At hanggang dito na lang sabi ang ating video. Subscribe po kayo para makasali kayo sa ating pre-raffle. First pre-raffle po yun kahabi. Namimigay tayo ng ibon. Hanggang dito na lang kahabi. Bye bye. Keep on watching kahabi. Salamat po.